Mga K5, naputol ang pangarap ng isang binatilyo matapos na aksidente ang minamaneho niyang sasakyan dito sa lungsod ng Iloilo. Patay ang isang graduating student na si J. Antonio Fortaleza, 24 anyos, matapos na aksidente sa minamaneho nitong kotse na bumangga sa pampublikong sasakyan bandang alas 4:15 na madaling araw, Pebrero 4 sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Nangyari ang nakakapanglumong aksidente kung saan si Fortaleza ay mismong bumangga sa jeep. Sa resulta, parang niyuping lata ng beer ang kotse, samantala ay yupi-yupi naman ang ulo ng jeepney. Ayon sa investigasyon ng Traffic Enforcement Unit ng Iloilo City Police Office, nariyan sa 100 to 120 km/h ang bilis ng kotse. Ito ay nanggaling sa kahabaan ng SM City at nangkali naman ang jeep sa kanto ng Infante Molo. Dahil sa lakas ng impact, severe head injury ang natamo ni Fortaleza dahilan ng kanyang pagpanaw, samantala gasgas lang sa tuhod ang sugat ng jeepney driver. Napag-alamang ginawang two-way ang one-way road mula sa kahabaan ng SM City dahil merong marathon sa nasabing oras. Para sa Network News, mula sa lungsod ng Iloilo, ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.